Morning everyone. Ang gagawin ko ngayon mga lods, magpapalit ako ng fitting sa acetylene kasi naputol. Ito, tatanggalin ko to. Ipapalit ko dito sa naputol. Dito. Saka yung gagamitin ko palang pang clamp mga lods, ito yung ginawa kong gato. Ginawa ko yan, hindi ko lang nabidyohan. Mga nakaraang buwan pa yan kasi kaumpisa ko lang mag vlog. Ayan. Tuloy natin ito. Wala mga logs, natanggal ko na isa. Ito, tatapit ko na.